Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Kung bago pa po pala kayo guys sa aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At pakipindot na rin po guys yung notification bell na all para lagi po kayong updated sa mga i-upload ko na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sasakyan. So sa ngayon guys, may bago pa akong i-share sa inyo na panibagong trouble naman dito. So ito po ay Lincoln MKS 2012 model. So V6 engine po guys. Lincoln. Yan. V6 engine. So 2012 model po ito guys. Medyo malaking kotse. Yan. So MKS Lincoln. So ang isip po nito guys, sabi po ng may-ari o yung kaya concern ng may-ari na ito o kaya concern sa sakin na ito, so minsan daw po ayaw umandar ito or hard starting. Aandar rin daw pero ilang attempt muna bago siya mapaandar. So ito po ang pinaka-issue nito guys. So dinala po sa akin to guys ng may-ari para ipa-check nga po kung ano yung pinaka-problema nito, kung bakit ayaw umandar or hard starting minsan. So chinek ko po ito guys sa scanner. So may nakita po ako na trouble code nito guys. So paandarin ko lang po yung sakyan. Andra po yung engine guys. Kung mapansin niyo po guys, meron siyang check engine. So chinek ko po sa scanner yan guys, at ang nakita ko po dyan na trouble ay P1450 yan guys. P1450 unable to bleed up fuel tank vacuum. So P1450 unable to bleed up fuel tank vacuum. So meaning guys, nagmamalfunction yung kanyang evap system. So ganun po yun guys. So maaaring barado na yung canister niya at yung evap system niya or purge valve niya. Yung purge valve niya guys dito. Yan. Yan yung purge valve niya. Yan. So pag nagmamalfunction ang purge valve guys at pagbarado na ng dumi ng alikabok or buhangin yung canister, so posibleng maging dahilan ng hard starting yan guys. So experience ko po yan dito sa Saudi Arabia, lalo na po dito sobrang madaming buhangin at malikabok. So marami naman po guys posibleng trouble kung bakit hard starting siya sa sakyan. Posibleng fuel pump, or posibleng may problema sa harness or connections ng sa starting system, or pwede problema sa ECU or ground or crankshaft sensor. So napakadami po guys na aspect kung bakit hard starting ang isang sasakyan, or posibleng meron siyang mechanical error. Pero sa ngayon guys, focus lang po ako sa kanyang trouble code. So P1450 P1450 unable to bleed up fuel tank vacuum. So pagkakita ang trouble code guys, tulad ng unang nabanggit ko, nakapokus yan sa nagmamalfunction yung purge valve at yung kanyang canister or yung kanyang evap system. So tulad po naman guys, marami na po akong na-encounter na ganitong trouble. So naging hard starting siya dahil barado na yung kanyang canister ng buhangin at alikabok. So pag nagbara guys yung yung canister ng buhangin at alikabok, magmamalfunction na rin yung kanyang purge valve. So
Ang nangyari kasi guys, kailangan pagka yung fumes ng fuel sa tangke, kailangan na free flow siya. Maandar man o hindi, kailangan na meron siyang parang carburetor ng fuel fumes papunta sa intake manifold or papunta sa makina. So once na may mag-plug yan guys, naging cause yan ng hard starting. So yun po yung problema yan guys. So sa ngayon guys, actually nagpabili ako ng pyesa ng canister na bago at parts valve. So minsan guys nakukuha po sa linis yan, pero hindi po sigurado, minsan nakukuha minsan hindi. So yan, ito po yung part number ng canister. So bago po ito guys, original. So yan, ito po yung mga canister nya guys, yan. So yan, bago po yung canister. So parehas lang po ito guys ng pang Ford Taurus tsaka Ford Explorer. So parehas lang po ito ng canister. Ito na po guys yung kanyang parts valve na bago. Yan. So yan po yung kanyang part number. Yan. Pag kailangan nyo po guys na bumili ng ganitong pyesa, at least na-share ko po yung part number, parts valve, canister na bago. So pag nakikabit po yan guys, sigurado maayos na po ito. Kasi chinek ko po guys yung pressure ng fuel pump na ito, okay pa naman. So pagka ito po ang trouble guys, automatic is okay na po natin gawin. Linisan na rin po yung air cleaner, or pag kung kailangang palitan na, recommend po sa may kailangang palitan na, at kailangang linisan na rin po yung map sensor yan. Ang mga sa guys. At na po yung throttle body guys, much better kung malinis natin yung throttle body, mas mahigit po. So para maging suave po ulit yung andar. So yan. Actually guys, siguro mga 6 months lang nakakalipas itong sakyan na ito. Pinitan ko din ng water pump. Pinitan ko ng water pump ito. At ito mga customer ito ay sampalataya na po ito sa akin guys. Every time po na makakaroon ng problema ang sakyan niya, dinadala po ako sa akin. So yun, Lincoln MKS 2012 model. Ang issue, hard starting. So magpapait po ako guys ng canister at parts valve, plus linis ng air filter, or pag madumi na po yan, i-recommend ako ng pumapalitan. At linis din ng map sensor, linis na rin po ng throttle body. So yun guys, once again po, sa mga hindi po nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe my channel, Kiko Mekaniko. At malaking bagay po ito guys para sa mga kaibigan po ito ng mekaniko dyan na gumagawa ng sakyan, sa mga nag-aaral ng automotive, sa mga car owners guys. If ever maka-encounter kayo ng ganitong trouble, at least magkakaroon kayo ng idea kung paano ayusin yung inyong sakyan. So garantisado po ito guys, maayos po ang trouble nito after ko po mapalitan ng canister na bago at parts valve. So sa ngayon guys, hanggang dito na po muna aking video. At yung gagawin mo po guys. So maraming salamat po. At abangan nyo lang po guys yung mga susunod pa na i-upload na videos tungkol sa paggagawa ng iba't ibang trouble ng iba't ibang klase ng sakyan. So maraming salamat po. God bless.